pansin uyong mo paglawang-lawangon ko. Di ta na palayo, sumunta dua makapaguno. Bisan siya ingatan o natang sukuan. Ate ko amo na insukutan. Janji ta ayari ibut ay mo lumpasan. Sukun kita na palayo, sukun ta dua makapaguno. Ikaw dayangin niya ako, singgin hawa ikawin niya maksud. Ikawin karamdaman, ikaw kaatay tunggal dagkaw. Angkan piag tuyuan kau kia bayaan ikaw sila kia layuan yang ut kau piag tuyuan. Aning karatung pagitung tikang manang magitung. Liling ku piatung mga barat. Ayari kami imukap kami sinlawang lang sa ikimita kami sinbaw pagusin ay dumuis kami sinay. Yato na! Siyam! Yato na kasumar! Tuk-tuk sinasawa mo kayain niya. Kalura masalamat makasampay ingat. Manuk-manuk di masuk palukun. Di manak na indukun narasain usiku. Manuk-manuk si mayang tapu pasang bulayang atay nila sumanyang paruisun kalayang. Nakasang na ba ini? Kampung Cina di Sambuli Way sa banding kakampungan magiling Giling-giling sibog pakabang dayon tuhod Atoon sin nakaudtuok nakamutuod Giling-giling harap kinitain kampung Mukyan nga di Sambura Intang kau dia malakmak sakaya magsinak-sinak Mat na inkalangan di ko nakasunga Ang dasya kulangan bapag maapan Dakuman Aduh sama nih pandala. Allah Apa? Kain ng bukan. Angkat-angkat apa yang takut? Patung-patung.
Nakitisan. Yukto na. Ay, ari ha. Alhamdulillah. Magiling, magiling. Eto na anak ko nagpupunong-punong. Palabay ba kami? Palabay na kami. Hoy, tingko to may kot magkatukaw. Mamay ko. Nangit na ko mamay. Wena ko lang! Gustan ko bang kaubos na mamay? Gustan ko mga paulian. Tamira. Parawin ka lang. Pwede ni pagpamay. Kato. Parawin ka lang. Kayo mo na sa Ito magkampatan. Why? Kuhan ko no dito naon. Mari matu. Mayroon naman di kako. Ari, besa ba? Ito ba? Ayo. Pwede din. Dia ada bahar. Oh no. Ako kanarin. Ay ako kanarin. Matay na kami yan. Naway na ka. Nasunakan! Nasunakan! Lagi mo kuha. Yaso. Inatal niya din na. Lipstick. Madua manisa. Damar rin ba siya? Para marikan toto. Bude. Smile ka, Bude. Ya kasi Kasi kainaman doon kay mo tumuna. Inambok din na sama. Inbaya dinatangkiskan mairumah. Jangan tidak! Ikawin karamdaman, karamdaman ikaw kaatay tunggal dekaw. Angkan pihak tuyuan kau kia bayaan ikaw sila kia layuan yang kau pihak tuyuan. Aning karatung pagitung tikang malam magitung. Liling ku piatung inang abat. Imukap kami sinlawang lang sa ikimita kami sinlawang say dumubis kami at mo bang ang kadukan tuk-tuk sinasawa mo para yawain niya at pagunat kalura masalamat makasampain niya
Manok-manok kukun, ti mapupalukun. Di manap na indukun, nabasain usikun. Manok-manok si mayang, tapo pasambulayang atay nila sumanyang paruisun kandayang. Ginisang kampon musin ni alisan buli, likat muay sa banding kakampuman mapiling. Giling sibuk papapang dayon tuhod, aturon sin mata utup nakamutuod. Giling harap kimitain kampung musin ni alisan burak. Intan kaubya malak maksa kaya maksinaksin adlaw kulak kamat na kalangan di ko nakasungan pangbakya kulangan bapak maapan dakuman. Allahumma salli ala. Oh, yung makakuwi na po kayo. Ay, ini pagkawa ito. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi. Angkat-angkat apa yang takutnya? Patungak-tungak. Oh, ini panggil pendala. Alhamdulillah. Nah, jadi paggilingan. Ito na po. Ay mo makita ikaw to may. Ikaw tumaykot, makatukaw. Mamay ikaw. Lahat na ko mamay. Gusto ko bang kongkurs na mamay? Gusto ko makapaulian. Makatukaw. Mamay din ikaw. Pwede din pagpamay. Magkato. Gusto mo may sab? Padalahan mo magarakaw. Hoy, amo ko ta. Bapak jangan mohon aku ni lagi.
kailangan tinutugyan pag para pamarin. Kaya kita. Paling ko rin ba? Brad? Let's go. Salah. Kita punya yang salah. Atot kau balik, boy. Ini kamu bukan. Ini punamu. Biasa.
Di malam buwan
Sabang ang nadura ini asamu rasa sia hingga silang satu kaimu.
Tatanan pangkaway hariku Salitan bintang bulan pada kita dua Salitan bintang bulan makasih rasa Salitan bintang bulan pada kita dua Salitan bintang bulan makasih rasa Maksudnya kung pakinibay sa
Pagkastiwan ako Pagsamahan Wayun na mahinan Amo na itingatin Natusin Tuhan Minsan masakit ang pagkatayan Sa kunang sa katahanan Amo na inyatutuhan Sinsuratan O di ay ma O minsan masakit Mga amo na isuratan Takdir di na mapalik Sa ulo Insukun Insuratan wairun Minsan masakit ang pagkatayan Sa tunang sangkatanan Amo na'y katutuhan Sinsuratan O di ay ma O minsan masakit Mga amo na'y suratan Takdir di na mapalik Sa ulo Insukun Insuratan wairun O di ay ma Minsan masakit Mga amo na insuratan Takdir di na mapalik Sa ulo Insukun Insuratan wairun
Sing. Okay, menjadi mga tol mga rin ang doa sa kayo panabot ng mga wakto at kusang bayang mag-grip. Manjari yung permintaan ni si mga AKP at napakalangon ko ni Brad nila at Sroy. Menjadi tupak-tupagin nyo at Sroy, tupagin nyo to. Yan na. Aling pag-asa ng bayan. Sound. Sound, take 1, 2, 3. Sound. Sige ka. Bawa na lang spotlight yun. Magna ang tukol. So, buat. Balansa. Hey! Sound. Tumpad-tumpad niyo may sound. Wow. Yan yung kalangan. Soon mga AKP. Sound.
kay putih sikit gaduha. Okay na. Salawat ng mga mabayakan ng mga layrong dungan na baitan mo dumaringan na mo ataupun mga tumalan naman diri sa lugar yung pabaya mga regusto-gusing ka mga maglangan-langan na ito sa mga kalangan at tinakalangan ng uno-uno na naman diri kalangan yun ay rinig kalangan inama pagingkaman ka kalangan yun yung bulisak mantaas nakalaging baba. Amata suway tala sa walito basta magtugalan sipag na dalangin tamari pa dunya goodbye kukuyan imasta paulungin sila biasin paglasan lasing bata-bata inama lalu magkaulong pangusilan siya-siya mo lalu matang-isun angin ang mususun pagkaw maabot ko inama suway talasahon aon pa intuan pangayuan ka maapang. Okay mga tol mga rayang andong kailo bang kita taga inama pa naman dari subay nandun sila lasanon ayaw mo tira siya pasalin maas maunit tuan maunit kong pasar muna di mabaran ko maunit kong pasar na inama ko muna nahina siyang bulan at tulian yung kalombok na kumparan. Amasa luway di hadunya sila patuhanan ta sipag na kasangin tamari padunya kukulang imasta paulungin sila biasin paglasan nila sila mata-bata inama nandung magkaulong pangusilan siya-siya lalu matang-isun main ang mususun pagkaw maabot ko inama suway talasahon aon pa intuan pangayuan ka maapang inama lalu magkaulong pangusilan siya-siya mo lalu magkaulong pangmas matang-isun angin ang mususun pagkaw maabot ko
Thank you. Unanya mga ton mga rayang kung ako magkalangan sing kalangan ini pagkatungtuman ko ina kaya bunal pasalin ako biyahon na bukuni sa blong ta wayron na maas ko boy at pa'y maas ko bata pa bisa niya makatiri pa mag-asawa sa sumakawa pagkakot nakapagula na ando nakarugayng na ako rin kanila dugayng na ako bay dugayng pinaybayan na manjari mga ako magkalangay ni katungtungan ko to sila pero maas ko kalasan bae ay lalaki okay manjari mga ton mga rayang mga pumabaya kong naroon kumalang ay ka magsipog luman inatuat ka lang anadya ay ba ko siya magtangis sipon mo pa okay yan na yung Bon Jovi stop Yan na yung kalangan may mga Hoy na nagpansaman namayan mo nasadya ako hindi mo kabilahan hindi raw ako tumuyo na tumurol paulihan ko ako religion pag-iirogan mo paibahan ikaw na bihaya
ini Bay Sob. Okay, thank you. Ini, lumak na kulimbang di Hakibi. Yan na. Wow, model. Bonal to. Para yawa maning kaol kan. Ay, Mila. Tumpak to begini Wesa. Ikaw pinagado yung kalasan ko.
pangumuman pagkanyang mga kalasahan. Maghali-hali na kita nyo. Magbalik man kita nyo. Kana-kana. Mga lisa kang putang ko. Thank you. Isang walo. Sagang putang dua. Muwi kita. Di na kayo rin na muna kauri. Shoot pasan. Saway diyan. Saway tumatukod ka. Diyan ka mo kill. Nakanak ko ring. Woi, Albeda, kalah main di akai mo. Ito kita. Kalau sanggul 5 bulan enggak tahu ngasih bulan. Manual. Auto. Hah? Sulay kung manual. Kaingitan talaga natin kasi. Tayo. Sige. Sa manual. Ayaw ko. Kuwan niya. Sa inyo, tapos siya. Sulay kumadyawa o sila. Sumuli sa patuang iban nabi di malayo iban sing masuk adu piluya ring atibu. Jadi mga kalasan ko mga pamarayang kapanayam biak manangbay mga paminat sabab na mga pamago di kita nuro na ini iman long na biya dua rila siya long na biya mga panding ito sa Obama kung sa galiwero na kuri. Jadi supaya kayo dahon ko na sa diyan mga parasahan ko kabulaw to na ini adlaw yung mga isa diyan parasahan ko di ako kagutan malongdo inubay niya kan pagbiyan ako bang sumakit di magtungsok jadi din ako yung mga tumuan puno na yung mga lungkapar kalit pagwan situan asala unong katan siya rin pagbayak. Okay, jadi bang biya mga kaya-kaya ko makasambay ra ako bang sumamadi ako na inumorgan iyang sa mga iwan ko ansambay nabiluwa na na kong pijado kita na kamo pula po. Okay. Jadi imengat mga lay mga tuan mga rayang mga timang urus ko mas banda menjadi nagaw mag-request sulatan niyo aturan niyo maribat ta masusun marayaw. Jadi buko na kulumang sa sumusong simpag lamin mising kita niyo bang manjari adok karayang. Assalamualaikum kanyang katat. Selamat malam kepada yang hadir pada malam ini. Terima kasih banyak-banyak kepada Anda. Sekarang kita mulakan hiburan kita. Michael Jones.
tuntungan. Isu kamoy maingat mga lain ay nakapagpapalukay pagsulat-sulat na kamusindan niyo supaya kita matatag namin. Uno bahang uno kita bisa mantap mo tiyan kurang impak kasilasa yang ku mainkan. Ku akan kesenangan engkau di bangkang kinaan. Ibarat dia banyak darat, bukan ketuntuban. Nyari baik padamu ganti panglingan. Satu saja sangat mantap pada tuntunan samata menunjukkan Iku agung kesenangan engkau di bangkang kinaan. Imana dia bayang daratku bangkang tuntunan. Dari baik padamu dan lipat timbangan. Satu saja hitangis sayangku indah ku sangat mengatakan pada tuntunan sapata untung-untungan. Kukusugin ulan jadu. Oh indung-indungan. Oke, itu pagi ni Boy Sam. Oke, yang tuning kalangan ko ipasampay ko kanyo. Ito sin kalangan. Sabat mo indung-dungan. Bangkap ko kalagyan. Iyan dah YouTube. Taipan yung sadya. Sabat mo indung-dungan, baby. Kalau kalangan ko bago. Ay pasampay ko kaniyo hinang ko ni Pertoyoan. Abi ang mga kadot na niyo kanagan. Ano na suway magaddathay na ama. Jadi yan ang kalangan intay to niya. Inama suway ta pagaddatan. Pakatun gawin ako. Tupag ini Boy Sam. Tahu kina. Oke, yang kalangan cinta uki bukas. Di ko kalasahan. Dari kau jangan langan. Kasamuay sibuan. Mahunit ko tumbasan. Bangko iya talusan. Kasibit ko doon kaya. Kinangon ko ingkatan. Supaya kau sumanyan. Inakukang lasangan. Nagsandal kawin sanaan.
ulanan sumahan di magpipil simbaran kamukatay mangurangan subay tapamintangan inaama ayaran subay tapaadatan inasubay lasahon ayaw tapak pagtangison di na makamuson ba't kita di magsuson kasibita sinuon di na makapulong minsan po nga andong magpaduro magbangon kamong mga kalasan ko mga tamahon ko paminat ko din usog ka babae lugay tama ang simlong niya puspusong na doon na to karang di magkagusog yang penting ada sound patay na ba to? Jadi maaf kuya na sound na kumpulan Mats Boy Group mengucapkan selamat pengantin baru dan selamat berbahagia buat selamanya. Mari kita bersama-sama kita doakan pengantin kita.
sinana kung may Yes, Malaysia. Lana na.
May ikaw isa. Sulayuin kalangan, ano bunga-bunga isang bayan, ano bangalay kau sumandan, ano uluin ka hanggawan, ano bunga-bunga isihan, ano bunga na yung mata mo lang, nilalaliran itinan, nilalaliran ay siya pa'y bunga-bunga. Balikan